Hello guys, welcome ulit sa channel natin and Happy New Year po sa inyong lahat. Ngayon ang pag-uusapan po natin ay yung ating ginawang nursery na greenhouse. Metal siya, so ito yon. Okay, so ano yung mga pagbabago at kung ano yung mga naging mistake ko sa pag-build ng greenhouse na to. May papakita ko isa-isa kung ano yung mga pagbabagong ginawa ko para mas lalo pa siyang tumibay na mag-last man lang siya ng mga 5 years or 6 years. Yan. So ang pinaka-importante kasi sa greenhouse, lalo pagka nagtatanim ka sa loob nito, yung plastic. So yan, tatalakayin natin yan mamaya. Okay. At papakita ko isa-isa kung ano yung mga ginawa ko para mas may improve pa yung pagiging matibay niya. Kasi kung matibay yung structure tapos yung mga kinabit mo kagaya ng net ay medyo lousy or madaling masira, baliwala yung greenhouse na ginawa natin. At yung mga itinanim natin sa loob nito, syempre mapapirwisyo. Hindi natin siya mapakinabangan ng matagal. Iisa-isahin ko po siya na ipakita sa inyo. Maglalagay nila ako ng b-roll, paano ko siya ginawa at ano yung mga final na ginawa ko para matupad yung sinasabi nating matibay na greenhouse. Nursery man yan na greenhouse or talagang yung main na pagtataniman na natin. Nursery siya kapag talagang yung mga ihahanda naming mga pananim, kailangan talaga nandito sa loob ng greenhouse. Pero nagtatanim din kami dito ng mga pagkain araw-araw kagaya ng talong, ng pechay, yan, daming pechay. Siyempre may mga sabitan din ng ito, tinatry namin magpalaki ng lettuce hanggang sa lumaki na sila, pero yung galon ay steady ng ganyan, so hindi na kami magdadagdag ng tubig. So hindi natin yan pag-uusapan, pero meron po tayong gagawa po tayo ng video niyan sa mga susunod na pag-upload natin. Malalaman nyo, actually madali lang siyang gawin, pero mas maganda na yung meron kang guide. Okay, so ito yung mga pananim namin na pechay at may celery din kami. Hindi yung mga ibang ipinunla namin dito, itanim na namin sa labas. Kaya ito na lang, mangilan-ngilan na lang po yung nakikita nyong punla. So ang punla namin, ang main target namin na itanim ngayon ay ang kamatis. So yan, para pa lang sila. At saka sili. Okay. So mistake, dapat bago magtanim or magpunla ng ibang tanim dito, dapat natanggal na kung ano yung mga nasira ng pananim. Ang greenhouse natin na nursery ay 2 meters by 3 meters yung laki. Okay, so 2 by 3, 2 meters yung side na yan, yung lapad, at yung haba ay 3 meters. Okay, so yung nag-start kami dito sa greenhouse, syempre pina-welding namin at mayroon talaga kaming nag-welding dyan na si Kuya Ricky. Shout out kay Kuya Ricky na nag-welding dito. Importante po na bago ka magkabit ng kung ano-ano sa paligid nito ay siguraduhin na masilyahan po natin at syempre kailangan mapinturahan din after ng masilya. Importante po yon. So ngayon, yung after ng pagkakapintura o pagkakamasilya, yung footing po niya, kasi hindi namin siya direkta na nilagyan ng dito, semento sa footing ng ating. So ang ginawa namin ay naglagay kami ng yan, PVC po yan na orange, DDoS. So inilagay po namin sa ilalim, tsaka po sinemento.
Pero of course, yung bago namin inilagay sa ilalim ng bakal ay napinturahan na rin yung or namaselyahan na rin yung loob nito bago nilagyan ng semento. Okay, ang next din natin na ginawa ay naglagay tayo ng patungan sa taas. Okay, so flat po yan. Okay, so ang makikita po ninyo ngayon ay pa-arc na roofing o kaya yung paglalagyan ng plastic. Diyan po pumapasok yung sinasabi ko kanina na mistake na ginawa ko nung unang-unang itinayo po namin itong greenhouse na to. Kasi ang unang ginawa namin ay flat, pero yung pa-slide po nyo, yung inclination po niya ay hindi gaanong ganon katirik. At ang nangyari, napuno po yung plastic, UV plastic ng tubig. Umalis kami dito, tapos iniwan namin mga bagyo. Ang nangyari, yung plastic na flat, na hindi namin naayos yung inclination niya ng medyo mas mataas ng konti, naipon po yung tubig. So doon po nag-start yung pagkasira ng UV plastic natin. Halos kalahating, sabihin natin 20 liters o 30 liters ang naipon sa kanya hanggang sa bumagsak na siya. Matibay yung plastic, pero syempre kung talagang mabigat yung dinadala ng plastic, hindi na niya kinaya at doon na siya nagkasira-sira. So ang ginawa ko ay binago ko yung structure ng bubong at mas masasave pa yung future na gastusin kung sakaling gagawin na ng tama sa umpisa pa lang. Okay, ang ginawa namin, bumili kami ng 2 tubo at saka isang tubular sa gitna, tsaka flat bar. And then syempre dahil nasira yung plastic, bumili na rin kami ng plastic na akma sa sukat ng nursery na greenhouse na to. Okay, so yung pagbibuild po na ginawa namin ay sinukat namin syempre yung pa-arc na flat bar, and then syempre dapat para-parehas yan. At saka ako na rin yung nag-welding. Hindi ko na kinuha yung nag-welding dito sa amin dati dahil meron naman kaming extra na pang welding machine. Then so yan, ang ginawa namin ay naglagay ng tubular sa gitna, 2 tubo sa dulo, tsaka winelding. Pa-arc syempre yung flat bar, hindi pa straight or kung pa-triangle man yan, hindi. Kasi ang purpose po nun para kahit gaano kalakas ang ulan or gaano kalakas ang hangin, ma-withstand niya yung lakas ng hangin at hindi mag-iipon ng tubig sa kahit anong sulok ng bubong na yan. Okay? So yung dating ginamit namin na PVC na panglock sa gilid ng greenhouse ay pinalitan na po namin. So yung standard na po na nabibili sa Lazada ang pinili namin. Hindi na kami gumamit ng PVC na kulay blue kasi pag tumagal, kasi ang nangyayari sa kulay blue na PVC ay nagiging weak po yung clamp niya, pagka-clamp niya. Bumili na lang kami ng clamp sa Lazada at hindi ko naman pinopromote, pero halos doon naman kasi tayo bumibili. Matibay naman, same size. Kung half yung tubo ninyo, dapat ang bilhin ninyo ay half din na size ng clamp. Ano lang to, parang 3/4 ganun. Naman na yan. Hindi pa kasi dumarating yung binili ko sa Lazada, nasa China pa. Pag dumating yun, nangyayari yan. Bawat dito, tagdalawa sa isang portion. Ito, tagdalawa rin. So ngayon, isa lang muna habang hinihintay yung antay mo, hinihintay. So ito, hindi na kailangan lagyan ng plastic kasi madulas. Pagka ganyan mo,
nagkakak agad. Okay? So madali lang siyang tanggalin. Pero pag permanent na natin siya, syempre, saglit lang siyang hugot. Pero sa ngayon, matibay po yan. So, sa kabila naman, yan ka lang. Iyakan mo to. Okay. So, hilahin lang natin ng konti. Huwag na muna natin siya mabatakin kasi hihintayin pa lang natin yung binili natin sa Lazada. So, ganyan lang. Bit lang yan. Ayan. Okay. Nakapit po yan. At pag permanent na po natin, kailangan na natin ng tape o kaya yung double adhesive para lalo pang kakapit. Dati ang gamit ko yung PVC pero lagi po silang nalalaglag, so masikip po. Mas maganda, mas mainam pa rin na ganito talaga ang bilhin natin. Kailangan ko na siyang ikabit kasi umuulan tapos may mga punla kami, so kailangan ko na siyang ikabit. So madali ko na siya. Ang matagal lang talaga yung order natin. So ganyan na yan. Ay, di mo. Ang ganda. 200 micro ito o kaya 8 mil, kaya makapal po yan. So tsaka na doon pag dumating yun. Hindi ako nangangamba na kapag malakas ang ulan naiipon yung tubig dahil doon sa improvement na ginawa namin sa greenhouse na to. So sa ngayon makikita nyo ganyan pa lang siya dahil ang binabalak namin dito ay magpunla kung ano yung pwedeng itanim sa labas at tatanggalin na namin tong ampalaya na yan. Hindi na kami magtatanim na muna sa loob ng greenhouse dahil magko-concentrate kami sa mga punla na itatanim namin dyan sa labas. So yun yung advice ko lang. Pagka magtatayo kayo ng greenhouse, lalo na kapag nursery or lalo na kapag yung location ninyo ay laging binabagyo or malakas ang hangin, advice ko lang ay sundin na lang po natin yung pa-arc na bubong o kaya yung triangle na bubong. Kung nagtitipid po tayo, pwede nyo pong tingnan yung ginawa nating vlog about sa pag-build ng bamboo greenhouse. So sundan nyo po yun, matibay po yung greenhouse na yon at importanteng dapat yung greenhouse niya, yung bubong ng greenhouse ninyo ay laging naka-incline. So yun ang pinaka-mistake ko na nangyari dito sa greenhouse na to, kaya siya nasira. At ang future na gagawin namin sa aming kung gagawa man kami ng malaking greenhouse, pa-arc na lang para hindi na kami mamroblema sa kung mag-ipon man ng tubig yan sa bubong or malakas man ang hangin. So yun guys, yun yung ating update yun yung pinakaunang video natin itong 2023. So marami pa tayong pag-uusapan at kung hindi ka pa naka-subscribe, mag-subscribe ka na at i-like tong video na to or kaya i-share mo sa iyong tropa or sa mga kamag-anakan para naman makatulong din sa kanila kung nagbabalak sila na magtayo ng greenhouse. Kung gusto mong matuto talaga, mag-start ka muna sa maliit. Huwag ka munang magtatayo ng malaki kung hindi mo pa namamaster kung ano yung ginagawa mo. So start small and then aim big. Yun na yung goal natin. Kung mag-goal tayo ng malaki, dapat mag-start tayo sa maliit. Okay? So yun, kita-kits na lang tayo sa next video. Pagka
Pagka mayroon ka pang gustong malaman about sa pagtatayo ng greenhouse, panoorin mo lang tong playlist natin at see you sa next video.